see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Hi guys, that's the SM. Punta kayo sa SM, biglaan. Kami lang dalawa. Dito kayo sa Regatta. Regatta tayo. Ayan, cute naman ito. You getting it? Regatta ulit. Hold on. My favorite store. Here. Sa Legazpi. Mag-try on ako. Ay, madumi na. Ano meron silang bago? Ha? No, there's no lock, I think. What do you think, Holly? Beautiful. Tinry ko ulit etong polo. Yung nasa ilalim. Hey mom. Gustong-gusto ko ito bilhin nung una kong punta dito. Kaso mayroon siyang stain dito. Wala na silang stock. Pero sabi ni Holly, hindi naman daw kita. So parang gusto ko siyang kunin. What do you think, Baba? I like it. Yeah, but the stain. Can you see the stain? Barely. Can you? Not barely. Ayan yung stain niya. May stain siya dito. Wala na silang stock. Hey mama. Hindi mo makita. Do you like this? Yeah. I was the one who picked this top. Yeah, si Holly nagpili nitong nasa ibabaw. Then yung underneath, yung gustong-gusto ko. So, trinay ko lang silang dalawa. Parang okay naman yung combination nila. After you. So, kunin natin ito. Meron pang mga napili dito. Kasi ko lang ito. Okay, thank you. You get the other one, Baba. Thank you. Ha? Thank you. Merry Christmas po. Ako na nito. Thank you. This is kids na, Baba. Yeah, okay. Let's go. We get the ice cream now. Can I Mama, share with you? Yeah, maybe. Okay. Here, Baba. Here's the line. Gusto niya raw. Okay. Kuha raw siya ng ice cream dito. Good? The strawberries are so fresh. The strawberry? Right? No, I'm good, Baba. Thank you. I think we went past them. The what? SM. SM? I think in the... No. It's on the other side? No, it's in here. Oh. Go that way. See? That's the supermarket. Punta naman kayo ng SM Supermarket. Go, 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 go. You need big one, Baba.
Ay, ay, ay. I'm gonna fall, Holly. Ano mo? I'm good. I think I got this one. Ah. Okay, it's not gonna fit. It's gonna wreck our ano. Ha, underneath. Akin na nga to. Kasi bakit? Mom, yeah. Well, what about for you, Mom? It's gonna be extra heavy. Oh, Ariel. Ariel. Oh, this one. I'm not sure which one. Is this the one? And then, Ariel with Downy na daw. Do you need bug spray? I think that's it. That's it. Tissue and ano lang, we have a lot of food pa there, Baba. We barely have snacks now. Yes, we do. No, we don't. Yeah, I'm gonna get Oh. no more that one. Um, I'm gonna go water now. is this supposed to say Kit Kat? Huh? Take it. I want popcorn. Mother! Ano pa kaya? Tingnan mo naman. Look at everything. Mom, I want the mango things that are sour. Mango thing. What's The that? ones I showed you at the first when we walked in. Look at all of them. Tapos labas mo na po po yan. Thank you. Bigat din pala yung sabon. Thank you. Good night. Good night. Good night talaga. Okay. Oh, sorry. Ano si Lola? Oh. Lola! Why is she happy? I couldn't see you after that. Kumain na kayo?
So, ito yung dinner tonight. Yung mga bata, busog sila kasi mga 5 o'clock, ayan, nag-big sila. Meron silang bigs dito na pagkain. Ayan. Spaghetti and chicken and barbecue. Di pa nga naubos, oh. Ako, ito yung aking dinner. Kusido kung sa Bicol, payob. Ulo ng tuna. Tapos may kamote, pansit, and ito yung rice. Ang dami nito. Kalahati lang yung kakainin natin dyan. And, ito yung nabili natin today. Ayusin ko lang itong magulo kong book. Hindi ko ito na-blower nung naligo ako. Pinahinga ko siya sa blower. And kaya di pala tayo pag-asin kasi hinatid namin yung pinsan ko sa airport. Bumalik na siya sa Manila kasi may work siya bukas. Yan, yan yung pinsan ko. Bumalik na sila. So, sabi ko, mag-SM kami kasi si mama kailangan niya daw ng ano to mother? Downy. Gusto niya ibabad yung mga puti naming damit. Nagtitikot na naman yung magpinsan. So kami na lang nang natira dito. Ako, si mama, tapos si Shai, hinaram ko muna sa pinsang ko din para may kasama si Holly. Si Sandro nandito rin. Gusto na siyang pauwi ng mama niya kasi matagal na rin sa akin si Sandro. Malayo kasi kami sa Tabaco. Dito tayo sa Legazpi ngayon. Sa bahay ng pinsan ko. Ayan, Downy. Ito yung binili namin. Downy. Alam niyo ba, bumili, nung pumunta ng Bicol, nung unang grocery namin, si mama bumili ng mga sabon. Naiwan niya, tapos pagbalik namin, hindi na namin ma-claim. 2 days kasi namin bago nabalikan. Kasi dito kami sa Legazpi, sa Tabaco yun. Tapos hindi na manap ni mama yung receipt. Kaya ayan, bumili na tayo. And Ariel. Ariel, binili ko. Magtitikot si Holly, oh. Dala niya yung stand. Ariel. Ito, tama. Batas itong Downy, Oh, ayan. Isang box to mother. Tapos bumili rin ako ng snacks. Although marami pang snacks dito. Kaso si Holly gusto niya ng yung corn. At saka ako din gusto ko yung vinegar. So kung ilan na lang kami dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, tsaka plus yung driver. Tapos yung driver uuwi din siya nagpaalam siya, mag-spend siya ng New Year sa sa family niya din. Mga 2 days lang naman, mag-New Year siya doon, tapos sa 2 ata or 1 siya babalik. So wala kaming driver sa sa New Year. Kaya dapat kami palengke bago siya umalis kasi walang magdadrive sa amin. Kanina yung kinuha ko lang talaga, eto yung kailangan namin. Ano ba to? Eto yung snacks. Ayan. Vinegar, yung cracklings. Yung favorite ko, 5. Tapos si Holly, etong sweet corn, 3 kinuha niya. Yan, 3 piyato. So, ito yung nabili natin ng snacks. And, ito lang talaga dapat yung bibilhin ko. Pero, ayan, bumili ulit tayo ng ano. At saka yung sabon. Yung ating pantry dito ay, dami pa to. Marami pa tong laman eh. Oh, dami pang snacks. So, hindi mo na ako bibili ng, may ota pa nga. Yan. At saka meron pa dito. Mayroon pa ba dito? Ayan, meron pa dyan. Hindi ko lang makahayan. Meron pa dyan. And dito din meron pa ata. Or wala na. Nilipat na. Wala na. Yung mga pang-baking na yan. So, yan yung snacks. Tapos andun. Meron pa dun. Ito, nakatain nila. Ito yung mamon. And mayroon pa dito pala, yung gagawin ni Holly na, ayan, dami pa pala dito, oh. Dito mga pansit. Ayan, mga snack.
Lagay ko nga ito kasi hindi nakikita eh. Kasi puno to nung isang araw, kaya hindi na ilagay lahat. What happened? What do you mean you don't know? You broke it. Can you still put it back? It's not broken, Anisha. Meron pa yung chocolate from Japan. Ito masarap tong assorted. Sarap nito. Yung langka, halos ako makakaubos. Ang sarap niya. Ay, hindi kasya. Diyan na muna. Tsaka meron pa dito. Ito. Ayan, oh. Dami pa. Dami pang snacks. Ay, oh my. Ito na muna. Sa ilalim. Hindi siya kasya. Ang daming. Ang daming pancit canton. Wala pang kumakain. Okay, fix it. Ito yung sweet corn kay Holly para maabot na dito ko ilagay. May Skyflex. Hindi ka nakakain, ma? Ay, hindi na raw siya kakain. Ito, yung sinasabi ko, ang sarap nito, yung langka. Yan, yung buko, di ba? Sarap, sarap, sarap ng sarap ako. Mamaya na lang, kakain muna ako. Ayan yung... Ano ni ma? Salmon? Eh, salmon pala. Akala ko tuna. Salmon. Walang sili no ma, na maliit. Dapat magtanong si Wilson. May tanong siya? Na sili? Oo. May pagkain ba siya dun sa baba? Wala kayo. Ano mo, tingnan mo. Kunin, ano, sarap na yun. Taday ko din, mga kumakaon kayo nyo. Saan ko na? Sarap na, para almusal nila bukas. Almusal. Dali nga yan, pati baba ko din na. Okay, ano na. Kain tayo. Yung mga bata hindi kakain, so ako na lang. Maliligo na lang siya. Sir, kwintayin niyo na ako. Kasi kami na lang ang nandito. Wala ba tayo makuha doon na ano, ma'am? Ang isang angel man lang para may kasama tayo dito. Yung kapatid ko kasi sobrang busy. Si Papa, pinuntahan ko kagabi kasi natidan namin ng ano, buko pie. Ayaw niya pa. May buko pie dyan, ma. Trinay mo? Wow. May buko pie kami dyan. Din na lang kami ng buko pie. May ano pa tayo, ma. Pinangat. Yes, pinangat. May maliliit pang isda man na pwedeng prituhin. Yung pulang isda na sabi ni Papa. Yun na lang pinangat siya kabangus ma. Bukas. Pag umalis yung driver, kami na lang 4.
Hindi pa kami makapag-swimming kasi nga, yung weather pa bago-bago. Mm-mm. Tapos na akong kumain. Meron bang tirang ubi cake? Kuha tayong konti. I-end na natin yung vlog kasi after nito maliligo ako and mag-work. Sinigdays yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next one. Good night, guys. Thank you. Masarap siya. Nagutom sila, guys. Tingnan niyo yung oras. Di ba nag-goodbye now sa inyo? 11:41 a.m. a.m. 11:41 p.m. Nagutom. Kasi kanina nga, di ba sabi sa inyo, kumain sila ng spaghetti from big, no, that's late lunch you had. Like 3 o'clock or 4:45. And si Holly, nung nasa SM kami, I asked you if you wanna eat when you were at SM. You wasn't hungry. So, kaya nag-ice cream lang siya. Si Sandro nasa taas. Lola's sleeping where you do your work. Who? Sandro? Lola. Lola? She's already fallen asleep. Oh, I thought she's having a shower. Guess not. Oh. Binaba na ni Lola nila yung ulam eh. We have cocido ba? Yung may sabaw na isda. Wala na, tulog na si Lola kanina pa. Buti nga hindi binaba ni Lola yung ano, yung kanin. Kumain pa kami sa baba. Kumuha kayo sa baba. Kumuha sila sa baba ng kanin. I wanna have my sweet corn. You so what? good. My sweet corn. What? Sweet corn? Yeah, tomorrow because it's late bedtime na. You too. It's late. I don't feel like the sleepiness. Si Holly laging late natutulog. Sila, actually, lahat sila. 2 o'clock, 3 o'clock. My God. 5 o'clock. Six, 7 o'clock. I'm gonna get a sword. Okay. Time